Hi guys! Muli na namang nagbabalik ang NinsKitchenomics. Isang bagong recipe na naman ang ating pagsasaluhan ngayong araw na ito. So, tinawag ko itong Malunggay HashBrown. So, mas healthy to sa mga kids na ayaw kumain ng gulay. Especially, malunggay yung ating bida ngayong araw na to. So, simulan na natin ang paggawa. Para sa mga ingredients na ating gagamitin, kailangan natin ng 2 cups malunggay leaves, 1/2 cheese, any brand, 1 stack chives, 1 pack bread crumbs, 2 pieces egg, 1 teaspoon salt, and 2 pieces medium-sized na patatas. So, ang una nating gagawin, babalatan ko muna yung patatas at hihiwain ng medyo maliit para mabilis lumambot. So, pakuluin na natin yung ating patatas. Ilagay na din natin yung asin. So, habang pinapakulo natin yung patatas, hihiwain ko lang tong chives. Pagkatapos nito, i-check lang natin yung pinapakulo nating patatas kung malambot na. So, kung malambot na siya, pagkatapos nito, itabi na lang muna natin yung patatas na pinakuloan natin. Sunod naman, lutuin natin yung malunggay. Yung tubig na ginamit natin sa pagpakulo ng patatas, yun din yung gagamitin natin. Pakuluan lang natin to ng mga 3 minutes. So after 3 minutes, kumuha tayo ng 3 to 4 tablespoon na sabaw ng malunggay. Tapos, ihalo na rin natin yung malunggay. So, next natin gagawin, habang pinapalamig natin yung malunggay, durugin naman natin yung patatas. So, wag natin masyadong durugin yung patatas. Mag-iwan tayo ng medyo buo-buo para may mangunguya tayo. Then, i-add na rin natin yung cheese. I-grate lang natin siya. Mix lang natin. Then, set aside muna. So, this time, gagamit naman tayo ng blender. So, ang una kong ilalagay is yung egg, chives, then yung malunggay. So, may hinahanap lang tayong texture. Hindi naman masyadong pino. So, ganitong durog ang hinahanap natin. So, after nito, i-mix na natin to doon sa minash natin na potato. Mix lang, then pag nahalo na,
i-add na natin yung breadcrumbs. Haluin lang natin ng maigi. So after na natin ma-mix, isit lang muna natin ng mga 2 minutes. Saka tayo mag-start mag-mold. Eto na siya. Para naman sa ating pag-mold, kumuha lang tayo ng 1 tablespoonful and then ilagay lang natin siya sa ating mga palad. I-form lang natin ng log, then i-press natin ng konti. So after ko tong i-form, ididiretso ko na to sa kawali. Then gumamit ako ng kutsara, i-press lang natin siya hanggang sa makuha natin yung form nung hash brown. So kanina, nag-try lang muna ako ng isang hash brown. Then tinikman namin. So parang nakulangan lang ako ng asin. So nag-add lang ako ng 1 teaspoon salt ulit. Kasi parang hinahanap ko yung medyo may lasa. And then optional po kung gusto nilang maghalo ng paminta. Pero sa recipe na ito, hindi ko na siya hinaluan ng paminta. Then after natin mailagay yung hash brown sa kawali, i-medium heat lang natin. Then gawin lang nating medium brown each side nung hash brown. So parang ganito. So guys, kung napanood nyo yung previous vlog ng NinsKitchenomics, all recipe po na ginagawa namin doon is first time lang po na ginagawa. So ito na ang ating malunggay hash brown. So perfect siyang i-partner ng ketchup or with mayo. So depende kung ano yung gusto nila. So guys, maraming salamat sa panonood. I hope you will try this recipe at home para naman matikman ng ating mga kids itong healthy hash brown na ginawa natin ngayong araw na to. So maraming salamat. God bless!